guys! Welcome back to my channel. Ngayon guys ay magluluto tayo ng kuray. Ngayon guys ang kuray. Ang gagawin natin dyan guys ay sasampalukan natin. Ay, ang recipe natin ngayon ay sinampalukang kuray. Ito guys yung gagamitin natin sampalok. Ito guys yung pinakuluan nating sampalok. Tatakpan natin ito guys. Pakuhuluin lang natin. Ayun guys. Kailangan natin siya guys pakuluan ng 15 to 20 minutes. Kasi pag hindi natin siya pinakuluan ng mabuti, ito guys ay nakakapagtae. So ayun guys, hintayin natin ng 15 to 20 minutes. Guys, after 20 minutes, tingnan natin guys yung ating sinampalukang kuray. So ayan na siya guys. Tayo na natin guys yung apoy. So ito na siya guys. Hahain na natin. Ito na siya guys. Hahain na natin. Guys, ito na ang ating sinampalukang kuray. Tara guys, kain tayo.